as of today, no, pauwi ako ng Pangasinan and signal number 3 na dito sa may Metro Manila. Parang wala namang masyado pang effect ng lakas ng bagyo, pero sana ganito, tuloy-tuloy na ganito lang hanggang sa makauwi. At balita ko mahaba-haba daw yung pila dun sa bus station, kaya mamadali ako. Sakay muna ako ng jeep papuntang Cubao. As of now, nandito pa rin ako sa may Cubao train station at alas 11 na. Nakaalis ako sa accommodation kanina ng mga 9:30, ngayon alas 9 na, kaya ay bahala na mamaya kung ano. Mali pa ako ng pintong labasan. So dito na ako sa may Gateway Mall. Sakay dun sa terminal, no. Dito na ako sa may 5-star. Kamang pila. Pila pauwi tayo. Haba ng pila. Swerte ko kasi pagdating ko meron na agad bus at marami pang available na upuan, kaya nakasakay agad ako. Pero sa ngayon daming pila, daming pauwi. Dito muna ako sa labas kasi may share lang muna ako.
So, after 1 hour, after 2 hours and 30 minutes, dito pa rin kami sa may NLEX. Grabe, sobrang traffic. So, nag-stop over muna kami dito sa may NLEX, no, para umihi yung mga naiihina. Kasi, kanina pa kami sa biyahe. 2 hours, 30 minutes ba naman? Layo pa to. Siguro maabutin kami na ano. Alas 6 na sa Pangasinan. Sabay-sabay. Bagyo na. Nagsaan pang umuwi yung mga pasahero. Tiis na lang muna. Second stop at alas 5 na. Haba ng biyahe. So umalis kami ng Cubao ng 5. Umalis kami ng Cubao ng 12. Ngayon magpa 5 na. Ito pala kami sa Tarlac. Mahaba-haba pa to. So yung weather naman dito hindi naman masyadong umuulan, no? Parang makulimlim na lang. Dilim pa ng langit pero tumigil na yung ulan niya. Hindi siya masyadong maulan. Tignan natin dun sa baka sa tayong banda kung uulan dun. So, ayun na nga, no? After 7 hours mahigit na biyahe from alas 12 to anong oras na ba? 7:30. Grabe. Haba ng biyahe. Nakakapagod. So, ngayon dito na ako sa bahay. And saktong umuulan naman sa labas. Hindi naman siya ganun kalakas kaya goods lang. And ayun na, pahinga na tayo. And thank you for watching.